Ito po mga kadewa, yung ating junction box. Dito ko po siya nilagay. Bali, nilalagay po ito kung saan po yung paliko o pabali yung ating hose. Tulad po nyan, nilalagay po itong junction box na to. Bali, lalagyan ko pa po doon mga ka-DIY doon. Okay po mga ka-DIY, sinsilin muna natin bago natin nilagay itong PVC. Bali, dito ko po nilagay para po dito sa mga appliances tulad ng ref. Po centimeter yung taas nito. Kasi pwede rin po naman doon 20 centimeter yung para sa ref. Depende po sa gusto nyo. Ayan po mga ka-DIY, nasinsil na po natin siya. Bali, bago natin ikabit o ilagay yung PVC, kailangan muna natin ikabit yung utility. Kakabit na po natin. Ganito lang po mga ka-DIY pag-bend. Ikot-ikutin nyo lang po na ganyan hanggang lumambot. Yan. Para po sa mga nagtitipid, ganito po yung mga gawin ninyo. Yan po mga ka-DIY, malambot na po siya. Katapos po natin mabend, para po hindi tayo mainital, basahin nyo lang po. Ganon. Para po lumamig at tumigas agad-agad. Bale, sasalpak na po natin. Kung maglalagay po tayo mga ka-DIY ng ganitong PVC, kailangan po nating pasobrahan. Bali, ikakat na lang po natin dyan para mas sigurado. Tapos na po natin doon. Bali, pupunta siya ngayon dito sa kanina. Bali, ilalagay po natin, ipapasok natin dun sa butas niya. Papakita ko po sa inyo. Ka-DIY, bali, dun po yung isang outlet para sa rice cooker sa lababo natin. Yan. Dun naman po yung ating ref, mga appliances natin. Napakalagang lagay tayo ng junction box sa palikong direksyon para po madiretso yung ating mga outlet. Bali, pupunta po yan dito mga ka-DIY sa ating kwarto. Yun. Bali, lalagyan ulit natin doon ng isa pang outlet para sa isang kwarto. Yan. Ito na po yung isang PVC galing sa kwarto. Bali, i-bend ko na po siya. At nalagyan ko na rin po siya ng semento para po hindi siya gumalaw. At lagyan ko na rin po ng utility box. At nalagyan ko rin po ng wire. Bali, papakita ko po sa inyo kung paano po ilagay itong ating outlet. Bali, na-splice ko na po yan mga ka-DIY. Bali, kung magja-jumper tayo, ganyan lang po yung ating gagawin para po malagyan yung isang outlet natin ng supply. Pwede po dito ating lagay, pwede rin po doon kahit magkabaliktad, wala pong polarity. Lagay na po natin. Yun.
Pwede rin po dito. Kung alin yun po yung gusto nyo. Kabit na po natin. Ka-DIY, dito naman tayo sa sala. I-install naman natin yung PVC dito sa flooring bago magbuhos. Isa po doon para sa ating appliances. Dito naman para sa ating TV kung makakabili tayo. Ito nga pala mga ka-DIY yung galing dun sa kwarto pinakita natin ngayon. Ganun lang po mga ka-DIY. Kung saan po yung kurbada, doon po natin nilagay yung junction box tulad nito. Ginawa ko kahit doon po. Mga ka-DIY pupunta doon para po matipid sa PVC. Alala lang po kung naiabang na natin at naikabit na natin yung PVC. Sementuhin na natin to. O tapalan na natin ng halo para hindi po gumalaw. Tsaka naipasok ko na po yung ating wire. Kung mapapansin nyo, wala nang kulay-kulay na electric tape. Kasi kahit magkabaliktad dyan ka-DIY, gagana at gagana. Tsaka isa pa, kung mag-i-splice tayo, magkakabit tayo ng mga outlet, kailangan nating patayin yung ating breaker. O kaya mag-gloves tayo para hindi tayo makuryente. Mga ka-DIY, kakabit na ulit natin. Bali, naka-jumper na ulit. Ganun na ganun din mga ka-DIY yung ating gagawin. Pwede dito, pwede dito. Kabit na natin. Siksik nyo lang ganyan. Testing natin mamaya kung pwede o gumagana. Makikita nyo mga ka-DIY. Pwede po dito. Pwede dito. Yan. Bali, pasok na lang natin. Bali, unahin natin install dito sa outlet bago natin itap dun sa line to line. Ka-DIY para po hindi tayo maguluhan. Papakita ko rin po sa inyo kung paano maglagay ng linya para magkaroon ng supply para sa ating outlet. Doon naman tayo. Yan. Doon naman tayo mga ka-DIY sa kabila para sa appliances natin. Slice na po yan. Bali, ikutin na lang natin para po hindi tayo mahirapang siksik o ilusot o ibaon sa ating outlet. Yun mga ka-DIY, may ano na ulit, jumper. Ganun na ganun ulit yung ating gagawin. Siksik lang natin dito. Yun. Yan, mga ka-DIY. Pwede rin doon. Tignan nyo lang dito mga ka-DIY kung diretso o tabingi. Itaas nyo mga ka-DIY kung tabingi yung ang inyong outlet para po pantay. Ayun, takpan na po natin. Ang sunod po natin gagawin,
lagyan na po natin ng linya para masubukan natin kung gumagana. Papakita ko po sa inyo dito. Lagyan na natin ng linya o supply yung ating outlet. I-splice na lang po natin. Bale sa pag-splice, ganito lang po. Kailangan maingat mga ka-DIY para hindi tayo makuryente. Kahit saan dyan mga ka-DIY, dito. Pwede dito. Doon, pwede. Kahit doon, pwede rin. Walang polarity. Yan. Kaya napakahalaga mga ka-DIY na maglusot tayo ng gloves. Kung sakali man makalimutan natin patayin yung breaker, hindi tayo makukuryente. Basta rubber po yung ating gloves. Kahit yun po mga ka-DIY, pumunta doon, okay lang. Ito naman, pumunta dito, okay lang, wag lang dalawa. Kasi baka tayo ay makuryente o masira yung ating breaker. Pagkatapos po natin install, balutin po natin ng electric tape. Batakin nyo lang mga ka-DIY yung electric tape. Hilain nyo lang. Ayun. Nabalot na po natin. Takpan na po natin siya. Yun naman tayo. Ka-DIY sa kabila. Splice ulit natin. Sana po mga ka-DIY mag-subscribe kayo. Ganun na ganun din po mga ka-DIY. Pwede siya dito. Dito. Itong isa pwede dito. Yung isa pwede doon. Yung isa pwede doon din mga ka-DIY. Kahit magkabaliktad, walang problema. Gagana't gagana ang ating outlet. Papakita ko po sa inyo mamaya kung gumagana. Ka-DIY, tapos na po nating i-install. Yun po mga ka-DIY, yung ating in-install punta doon. Ito naman papunta dyan. Susubukan natin ngayon kung gumagana ba. May dala ako dito. So, tingnan natin mga ka-DIY kung gumagana. Bali, nabuksan ko na po yung breaker. Yun, gumagana mga ka-DIY. Yun, sa kabila. Ayos! Naman tayo sa kabila. Mga ka-DIY. Susubukan natin kung gumagana. Yun, gumagana. Sa kabila. Yun. Mga ka-DIY.
ito na po yung ating resulta sa ating pag-wiring. Sana mag-subscribe kayo para update kayo lagi sa video ko. Salamat sa panonood.